Good morning mga boss. Welcome ulit sa channel natin. Today, may tuturo na naman ako sa inyo. Actually, matagal ng request to. Pero ngayon lang tayo time para gawa ng video to. Madali lang naman tong tutorial na to. Pero bago tayo mag-start, yung mga bago sa channel natin, please feel free to subscribe, like, and share natin yung mga videos na na-upload na. And kung magustuhan nyo tong video na to, please feel free to share. Okay? So let's start. Para sa DIY na to, ito yung common issue sa iyon na yung nagre-reklamo na pumapasok yung amoy sa loob pagka nata-traffic or may nadadaanang mabaho pumapasok sa cabin. So ang issue dyan mga boss is yung for some reason yung design ng vent natin, specifically dito yan dyan sa labas malapit sa wiper, is hindi efficient yung pag-seal niya. Pagka kahit na i-circulate mo lang tong settings, pumapasok pa rin yung amoy. Okay? So meron tayong hack para dyan. Ang kailangan mo lang is either popsicle stick or banana cue stick, or kahit yung barbecue stick, tapos rubber bands, tsaka gunting if needed. Okay? So, simulan na tayo. Yung sa akin kasi meron na nakalagay. So, tatanggalin ko tapos papakita ko sa inyo para may idea kayong paano siya gawin. Okay? So, mga boss, ang unang-una nyong gagawin is tanggalin nyo tong compartment. So, ganito lang yan. Press nyo lang yung magkabilang side, left and right. Tatanggal na yan. And then nakalock yan dito. Meron siyang apat na parang hook. Hihilahin nyo lang isang side muna bago yung kabila. Yeah. Okay. Ayun sa akin kasi medyo malambot na dahil maraming beses ko na siyang ginagawa. Next is eto. Papakita ko lang sa inyo yung itsura nung Tukod yung sa akin. Yan. Okay. So, yan siya. Doon siya nakatukod sa cover ng vent. Yan. So, may mga tutorial din tayo yung paglinis ng cabin filter, ng blower. Ilalagay ko na lang sa link sa description. Pero, sige, alisin ko yung tukod. Ayan, goma. Yan yung parang lock para hindi siya kumalas kahit malubak. Okay, yan, dalawang piraso. And then, yeah, alisin ko lang yung pagkakatukod niya. Yeah. Okay. So, yan, isang stick lang to, hinati ko sa dalawa. Yan. Yan na itsura niya. Okay. So, ang gagawin nyo is ganito yung style, and then to yung nakatukod. Tapos, eto nakaipit dun sa parang plastic na to. Yan. Ito. Yan. Tapos talian nyo na lang ng goma para hindi siya uuga-uga ng ganyan. Kahit malubak kayo, hindi siya gagalaw. Yun lang yung sikreto para hindi na pasukin ng usok or amoy yung cabin nyo. Sige, babalik lang natin. Ayan na mga boss, nabalik ko na. Ayan. So makikita nyo nakakalso na siya uli. Yan. Kahit galawin mo yan, hindi yan magbubukas kasi nga natukuran na. Okay, yun lang.
Kung nagustuhan niyo yung video na to mga boss, feel free to subscribe and share the videos na rin para marami tayong matulungan. So kung meron kayong tanong, comment down below. Thank you.